na to, tatalakayin natin yung bearings and azimuths. So, bearings are acute horizontal angle between reference meridian and the line. Yung bearings, hindi siya nag-exceed ng 90 degrees and measured siya both clockwise and anti-clockwise direction. Nire-represent din siya ng 2 letters and numbers. Meron siyang dalawang klase which is yung true bearing at ang magnetic bearing. Yung true bearing based on true meridian, so masasabi natin na constant siya. Unlike doon sa magnetic bearing na based on magnetic meridian which is magbabago sa paglipas ng panahon. The azimuths naman, azimuths are direction of a line given by the angle between meridian and the line measured clockwise from either north or south meridian. Yung azimuths, unlike doon sa bearings natin na hindi nag-exceed ng 90 degrees, yung azimuths ay from 0 degree to 360 degrees. So, nare-representa din siya ng numerical values at ang measure naman sa kanya ay clockwise direction lang. Meron siyang tatlong klase which is yung true azimuth, magnetic azimuth, and grid azimuth. Yung true azimuth measured from the true or astronomic meridian, magnetic azimuth naman from magnetic meridian, and yung grid azimuth is from central meridian in a grid system. Tapos na tayo dun sa terms na kailangan nating malaman. Magsasagot naman tayo ng isang problem, magnetic declination. Sa problem na to, ang tanong ay, the magnetic declination in a locality is 2 degrees and 30 minutes east. Determine the true bearing and true azimuth reckoned from north and south of the line whose magnetic bearing is given. So, ang given sa problem na to, ang magnetic declination natin is 2 degrees and 30 minutes east at ang magnetic bearing naman ay north, 25 degrees and 40 minutes east. So, ang una natin hahanapin is yung true bearing. Para makuha natin ang ating true bearing, ipag-add natin yung ating magnetic declination at ang magnetic bearing. So, ang value ng magnetic declination, as you can see dun sa taas, is 2 degrees and 30 minutes plus yung ating value ng magnetic bearing which is 25 degrees and 40 minutes. So, kung i-input natin siya sa calculator, ang makukuha nating value ng true bearing ay north, 28 degrees and 10 minutes east. Now, nakuha na natin yung ating true bearing, hahanapin naman natin yung true azimuth from north and south. So, unahin natin yung from north. So, since ang azimuths ay nami-measure lang only from clockwise, so, dito tayo mag-start sa ating north meridian. Ibig sabihin, yung angle between dun sa north and dito sa line ng AB, yun yung ating magiging true azimuth from north. Since yung ating angle na yun is similar lang doon sa true bearing, ang ating true azimuth from north is itong 28 degrees and 10 minutes. Now, yung kukunin naman natin ay yung true azimuth from south. Sa pag-compute naman natin ng true azimuth from south, same lang since clockwise direction, dito tayo mag-start. So, meron na tayong 180 degrees until dito sa line ng north. Tapos, since may 180 degrees na tayo, i-add na lang naman natin yung value ng meron tayo which is yung 28 degrees and 10 minutes. So, kung i-input natin siya sa calculator, ang true azimuth from south naman natin ay 200 degrees and 10 minutes. So, ayan yung example natin para sa topic na to. So, dito naman sa topic na to, ang problem is all about adjustment of a closed compass traverse. So, the following are observed bearings of a closed compass traverse. Compute the interior angles and correct them for observational errors. Assuming the observed bearing of line AB is the best line, adjust the bearings of the remaining sides. So, makikita natin na andyan na yung tabulated data na kailangan nating ayusin. So, we adjust yung bearings for remaining sides. So, ito yung plotted closed traverse natin based on observed data, and ayan yung best line, yung line AB. And dyan tayo magbabase mamaya doon sa adjustments natin and doon sa mga gagawin nating process. Ang problem natin for closed compass traverse, ang una nating step is to solve for interior angles. So, station A, ang observed bearing ng AE ay north 28 degrees to west
at ang observed bearing naman ng AB ay south 30 degrees and 40 minutes west. So, ang kailangan natin hanapin dito is itong interior angle ng A. Para ma-solve natin yung interior angle, since nakikita naman natin na meron na tayong 180 degrees sa side na to, nandiyan na siya. So, ang i-add na lang natin is yung observed bearing ng AE, which is 28 degrees, plus yung ating observed bearing ng AB, which is 30 degrees and 40 minutes. So, ang isa-solve natin siya, input sa calculator, ang lalabas na value ay 238 degrees and 40 minutes. Yun yung interior angle natin sa A. Station B naman, ang observed bearing ng BA ay north 30 degrees and 40 minutes east, at ang observed bearing naman ng BC ay south 80 degrees and 50 minutes east. Same lang din na hanapin natin yung interior angle nitong B. Dito naman makikita natin na nakabuo siya ng 180 degrees sa side na to. And then, ang kailangan lang natin hanapin is ito. So, bali, ang gagawin natin, i-minus natin yung sum ng dalawa nating observed bearing, which is 30 degrees, 40 minutes, at yung 83 degrees na 50 minutes. So, ang kalalabasan niya, ang i-input natin sa calculator ay 65 degrees, 30 minutes. Yan yung interior angle natin for station B. Naman station C, same lang yung gagawin natin. Yung interior angle din yung hanapin natin. So, ang observed bearing ng CB ay north 84 degrees and 30 minutes west, at ang CD naman ay north 2 degrees west. So, makikita natin dun sa illustration na makukuha natin yung interior angle if isusubtract natin yung value ng CD doon sa value ng CB. So, magiging kalalabasan yan 84 degrees and 30 minutes minus 2 degrees. So, if i-input natin siya, ang kalalabasan niya is 82 degrees and 30 minutes para sa interior angle ng C. Station D, interior angle din yung hahanapin natin. So, ang bearing ng BC ay south 2 degrees and 15 minutes east. Ang bearing naman ng BE ay south 89 degrees 30 minutes west. So, para makuha natin yung interior angle ng D, napakasimple lang niya. Ipag-add natin yung observed bearing ng BC at observed bearing ng DE. So, ang kalalabasan niya is 89 degrees 30 minutes plus 2 degrees and 15 minutes. Ang final answer para sa interior angle ng D ay 91 degrees 45 minutes. Station E naman, ganun din yung gagawin natin. So, ang observed bearing ng ED ay due east, which is 90 degrees. And observed bearing ng EA ay south 28 degrees 50 minutes east. Para makuha natin yung interior angle ng E, so, nagtotal siya ng 180 degrees. Ima-minus ulit natin yung sum ng 2 observed bearings, which is 90 degrees, plus yung 28 degrees and 50 minutes. Kung i-input natin siya, ang lalabas na sagot is 61 degrees and 10 minutes. Yan yung interior angle sa station E. Sa next step naman, i-adjust na natin yung interior angles. So, ang una natin gagawin is kukunin natin yung sum ng lahat ng interior angles na na-solve natin kanina. So, yan yung 238 degrees and 40 minutes para sa interior angle ng A, 65 degrees and 30 minutes para sa interior angle ng B, 82 degrees and 30 minutes para sa interior angle ng C, 91 degrees and 45 minutes para sa interior angle ng D, 61 degrees and 10 minutes para sa interior angle ng E.
ang naging sum ng lahat ng interior angles natin is 539 degrees and 35 minutes. Nawaalamin naman natin kung ano talaga yung sum ng polygon na may 5 sides. So, para mauha natin yun, ito yung equation natin. Sum B is equals to quantity of n minus 2 times 180 degrees. So, yung n, ang sinisignify niyan dyan ay yung number ng sides. Since ang sides natin sa polygon ito ay 5, so minus 2 times 180 degrees. So, ang kalalabasan naman niya is 3 times 180 degrees. So, ang magiging total ng sum B is 540 degrees. Yan yung angle na meron dun sa polygon na may 5 sides. Ibig sabihin, kailangan nating hanapin yung correction. So, ang gagawin natin, minus natin yung sum ng interior angles sa sum A, minus natin yung sum B. So, ang mangyayari, para mahanap yung correction, is sum A minus sum B. So, ang value ng sum A natin ng sum B natin ay 540 degrees. So, minus 539 degrees and 35 minutes. So, ang kinalabasan is 25 minutes. Yan yung error of closure. Yan yung tinatawag na error of closure. Ngayon, para malaman naman natin yung correction per interior angle, i-divide natin yung correction or yung error, which is 25 minutes, doon sa number ng sides, which is 5. So, ang kalalabasan is 5 minutes. So, yan yung correction sa bawat isang interior angle. Yan. So, nakuha na natin yung correction per interior angle. Now, yung gagawin naman natin is i-add natin yung correction per interior angle doon sa mga interior angles natin. Since mas mababa yung sum A kaysa sa sum B. So, ang mangyayari for interior angle A, ang kalalabasan niya is 238 degrees and 40 minutes plus yung 5 minutes natin. So, ang mangyayari is 238 degrees 45 minutes na siya. So, ganun lang din sa mga susunod pang interior angle. So, ngayon, nakuha na natin lahat ng adjusted interior angles. Ito-total naman natin siya. So, ang kinalabasan niya is yung 540 degrees. So, sumakto na siya doon sa sum B. Ibig sabihin na itama na natin yung interior angles natin. So, ang next naman na gagawin na natin is i-adjust na natin yung bearings. Yun naman ang i-solve natin. Tayo sa adjustment of bearings. So, ang una nating i-adjust is yung kakabit ng ating best line, which is yung line natin na BA. Now, ang ating adjusted na interior angle dito sa yung angle B ay 65 degrees and 35 minutes. Tapos, yung adjusted naman na or yung correct bearing ng best line is north 30 degrees and 40 minutes east. So, para makuha na natin yung adjusted bearing ng BC, nakita natin na magto-total ulit siya dun sa 180 degrees. So, meron tayong 180 degrees. Tapos, ima-minus na ulit natin. Ang gagamitin na natin ngayon is yung correct bearing, itong 30 degrees, 40 minutes, plus yung ating correct interior angle na 65 degrees
and 35 minutes. So, kung i-input natin siya sa calculator, ang magiging total niya is 83 degrees and 45 minutes or south 83 degrees and 45 minutes. Yan yung ating adjusted bearing ng BC, and doon naman sa adjusted bearing ng CB, ang magiging kalalabasan lang naman niya is yung opposite ng ating direction dun sa BC. So, kalalabasan is north 83 degrees and 45 minutes west. So, ayan naman yung adjusted bearing ng ating CB. So, now meron na tayong adjusted bearing ng BC and CB. Nakuha na natin siya pareho. Dito naman sa next, ang kukunin naman natin yung adjustment lines ng CD and DC. So, makikita natin na yung adjustment natin dun sa interior angle ng C is andyan na. So, 82 degrees and 35 minutes. And then, ang gamit na natin dyan is yung adjusted bearing of CB. Yun yung magiging reference natin para maayos naman natin yung bearing nitong CD. So, ang gagawin lang naman natin dito is ipagmaminus lang natin yung ating bearing and yung ating interior angle. So, yung adjusted bearing ng CB, which is 83 degrees and 45 minutes, isosubtract natin doon yung ating interior angle at C, which is 82 degrees and 35 minutes. So, ang kalalabasan niya is 1 degree and 10 minutes or north 1 degree 10 minutes west. Doon naman sa adjusted bearing ng DC, ang kalalabasan niya is south 10 degrees east. So, ayan naman yung ating adjusted bearings for CD and DC. After natin makuha yung sa DC and CB, CD and DC, dito naman tayo sa adjustment line ng DE and ED. Ang gamit na natin dyan is yung adjusted na interior angle, which is 91 degrees and 50 minutes, and then yung adjusted bearing ng DC. So, ang gagawin lang natin dito is, since nakita natin na meron tayo dyang 180 degrees, then i-add natin doon yung adjusted bearing ng DC. And then, i-minus natin yung ating adjusted interior angle ng D. So, ang kalalabasan niya is north 89 degrees 20 minutes west. Ayan na yung adjusted bearing ng DE natin. And yung adjusted bearing naman ng ED ay south 89 degrees and 20 minutes east. Yan yung adjusted bearings for DE and ED. Ayan. So, next naman is yung adjustment lines ng EA and AE. So, ang gamit na rin natin dito is yung adjusted interior angle ng E, and then yung adjusted bearing ng ED, which is 89 degrees and 20 minutes east. So, para makuha na natin yung adjusted bearing ng EA, ang gagawin naman natin ngayon is ipagsusubtract lang ulit natin yung ating adjusted bearing ng ED at ang ating interior angle sa E. So, 89 degrees and 20 minutes east yan. So, ima-minus natin yung 61 degrees and 15 minutes na ating interior angle. So, ang kalalabasan naman niya is south 28 degrees 5 minutes east. Para makuha naman natin yung ating adjusted bearing sa AE, opposite lang din ng ating direction. So, north
28 degrees, 5 minutes west. Ngayon, nakuha na natin yung adjusted lines ng EA and AE. So, syempre, para malaman natin kung tama, kailangan naman natin i-perform yung checking. So, to check, babalik tayo ngayon doon sa may AB. So, hahanapin natin ngayon yung adjusted bearing ng AB. Titingnan natin kung magtutugma siya. So, dito, nakita na yung adjusted bearing ng AE, which is north, 28 degrees and 5 minutes west. And then yung adjusted interior angle ng A, which is 238 degrees and 45 minutes. So, ang gagawin natin, yung interior angle ng A, which is 238 degrees and 45 minutes, isusubtract natin doon yung sum ng 180 degrees plus 28 degrees and 5 minutes. So, pag nakuha na natin yon, yung sagot, which is south 30 degrees and 40 minutes west, yan na yung adjusted bearing ng AB natin. So, kung tutugma siya doon sa ating nabigay na value ng baseline, ibig sabihin, tama yung nagawa nating adjustments sa lahat ng bearings. So, yung adjusted bearing ng BA ay north 30 degrees and 40 minutes east. Now, since tapos na tayo doon sa pag-compute sa adjustments ng interior angles, sa adjustments ng bearings, ngayon, pwede na nating ipakita yung pag-tabulate doon sa nakuha nating mga values ng adjusted interior angles and then yung adjusted bearings na forward and back. So, makikita natin dito yung sum nung nauna nating kinompute na interior angles, which is 539 degrees and 35 minutes. So, andito na rin yung tally nung sa corrections, which is 25 minutes, and yung total nung adjusted interior angles, which is 540 minutes. So, andyan na rin yung forward adjusted bearings and yung back adjusted bearings. So, ayan yung example natin for adjustment ng closed compass traverse. Topic naman na to, meron tayong problem regarding or tungkol sa x and y coordinates. So, ang problem is, given in the accompanying tabulations are the adjusted latitudes and departures of a property survey. Determine the coordinates of all other stations in the traverse if the x and y coordinates of station are 2,500 meters and 5,250 meters respectively. Tabulate the values accordingly. So, dito, meron ng given na tabulation. Makikita natin yung lines and then yung adjusted latitudes and adjusted departures. So, lahat ng values natin dito sa north na latitude is ito total natin. So, laging lalabas dyan is positive. So, positive 1,192.39 yung total para sa north na adjusted latitudes. So, doon naman sa south na adjusted latitudes, makikita rin natin na same lang doon sa adjusted latitudes for north. But, ang naiiba is yung sign. So, kapag pinag-minus natin yan and lumabas is 0, doon natin masasabi na tama yung adjusted latitudes natin. Same lang din doon sa departures na adjusted. So, yung mga departures natin sa east and west, magkaiba lang din sila ng sign. So, ang east ay positive and yung sa west naman is negative. So, pag pinag-minus din sila, ang lalabas ay 0 dapat para masabi natin na tama yung adjusted departures. Isa-solve na natin yung mga coordinates ng other stations dun sa traverse. So, for x coordinates and for y coordinates. So, uunahin natin i-solve is yung for x coordinates.
Dito sa 4x coordinates naman, may kita natin na doon sa station A, meron tayong 2,500 meters. Yung corner siya ng station A. So, ang unang nating value doon sa stations natin is 369.30. So, since yan ay east, yung direction, ibig sabihin, i-add natin siya doon sa value na meron na tayo. So, ang kalalabasan niyan is 2,869.30. So, ayan naman yung coordinates station B. So, next, i-add ulit natin yung susunod na value, which is nasa east ulit yan. So, add ulit. 277.41. Yan naman yung departure ng BC. So, ang total niya is 3,146.71 sa C. Now, yung sunod naman is yung departure ng CD. So, may kita natin na nasa east siya ulit. So, ang gagawin natin, i-add ulit natin yung value nun, which is 310.45. Departure ng CD. Yung total niya ulit is 3,457.16. Ngayon, may kita natin na yung susunod na value is sa east ulit. So, mag-a-add ulit tayo. Yung value na yun is 12.29. Departure ng DE. So, ang magiging total na nun ng ating departure at nung naunang value ay 3,469.45. Ayan. So, next na nyan is yung value naman ng departure ng EF. So, may kita natin na yung departure ng EF is to west. So, ang mangyayari, magsusubtract tayo ng value nung departure na yon, which is 585.40. So, ang magiging sagot niyan is 2,884.05. So, ayan na yung value natin. Next, may kita natin na to west ulit yung departure ng FA. So, isusubtract ulit natin siya. Bale, 2,884.05 minus 384.05. So, mapapansin natin na bumalik lang yung sagot natin doon sa naunang value natin, which is yung 2,500 meters. So, para malaman din natin na tama yung ginawa natin na pag-compute, dapat yung value natin dito sa taas is magtutugma naman sa value natin dito sa baba. So, dapat equal yan silang dalawa. Now, i-compute naman natin yung values for y coordinates. So, ang naunang given is yung 5,250 meters. So, siya yung nasa station A. So, makikita natin na yung una nating value is to south. So, ang gagawin natin is magsusubtract since south yung direction niya. So, 5,250 minus 375.04 yung latitude ng AB. So, ang kalalabasan niya is 4,874.96. So, ayan na yung coordinates ng station B. Now, ang sunod naman natin gagawin is mag-a-add tayo since yung
direction nung sunod na latitude is to north. So, yung value nun is 425.30. Ayan yung latitude ng BC. So, ang kalalabasan niya is 5,300.26. So, in next nating value is to south naman siya ulit. So, minus. And yung value na yun is 32.45. Latitude ng CD. So, ang kalalabasan niya is 5,276.81. Now, yung makikita naman natin ulit is nasa north. Yun naman yung susunod nating value. So, mag-a-add ulit tayo. Yung value naman na yun ay 476.44 and latitude siya ng DE. Ang total nun ay 5,744.25. Doon naman sa station E. So, i-add natin yung susunod since to north siya ulit. So, plus 290.65 latitude ng EF. So, yung latitude ng EF plus yung 5,744.25, ang total niyan is 6,034.90. Corner coordinates of F. So, sunod naman is mag-minus tayo since yung ating direction ay to south. So, 784.90. Yan yung latitude ng FA. So, may kita natin na bumalik na ulit tayo dun sa nauna nating value which is 5,250 meters. So, masasabi natin na yung ginawa nating computations ay tama since nagtali silang dalawa. Ngayon, since kailangan nating i-tabulate nga yung values na nakuha natin, so ito na siya. Ito na yung x and y coordinates natin na nakatabulate. So, 2,500, 2,869.30, so on and so forth. So, ayan yung example natin para sa x and y coordinates. So, ayun guys, maraming salamat sa panonood and sana may natutunan kayo sa video.